siya ay sikat. Yan din ang nais sa amin ng ama at ina. Pati ko naisip nung una pa lang, kala ko parang madlang, puro analyze pala. Saan nagkulang ang aking paghahanda? Lahat na may binigay na mapanalize ka lang. Pati ko maisip ang merong isa, dami ko na binasa, pero di pa rin alam. Ang hirap namang bumitaw ng bigla, dahil inibig kita. Ang tanging hiling ko lang at kaunting mahal ka na sa akin. Sana'y mahalin mo rin. Biglang natigil lang pangarap kong ito, sa tuwing sumasabit ang aking mga grado. At bakit ba inalis pa course na iba? Kayo'y nagpaalam, makababalik pa ba?